Yeah, what's up guys? Good morning. Ayan, ito magandang araw. Ayan, ito meron tayong dumating na trabaho ngayon, power controller ng e-bike. Ayan. At walang output itong connect. Kaso, hindi naman dinala yung battery. So, wala tayong pang testing nito. Gagawa pa tayo ng pang-actual niya, no? Kaya ito yung kanyang main. Ayan, sa battery ito. So, model niya is WCK 481FM. Ayan, 330 watts. Ayan, power supply ng e-bike. Ayan, at wala raw output itong mga lali 5 volts. Wala raw lumalabas. Ang 5 volts dito is power supply ng controller, ng display niya. Panel. So, ando na control nito. At ite-trace natin. Disassembly muna natin yung isa. Kasi dalawa ito. Parehas sila na sakit. Ayan. So, samahan niyo ako sa video ito mga katambay. Kaya nanonood ngayon sa tambayan ni John Tech TV. About electronic tips, tutorials, and solutions. Ayan. Hindi ka pa subscribe? Please subscribe. And don't forget the notification bell para updated ka palagi sa ating mga susunod pang video about electronic tutorials, tips, and solutions. Ayan. At disassembly muna natin para makita natin yung kabuuan ng kanyang loob. Ito ay pangalawang beses ko palang na nagbukas ng ganito. Naging successful na may una. Ito yung pangalawang times na gagawa tayo uli ng ganitong pang e-bike or mga scooter. Ayan, pare-parehas naman ng controller yan. Sa voltahe lang magkakaiba. Meron kasi 24 volts na ganito. Meron ding 48, merong 36. Ayan, yung papansin natin. Ito pang 48 volt. Amoy sunog. Ayan, tama na, bubuksan ko pa lang. Amoy ko na, meron siyang amoy sunog. So, gutin natin yung kanyang main code. Mga katambay, kaya umaamoy sunog siya. Ayan, spotted. Kita ba? Ayan, video blurred na naman yung ating camera. Spotted na naman siya. Ayan, sunog. Kaya binubuksan pa lang natin, nangangamoy sunog na. So, kailangan matanggal natin yung, transistor ba yan o IC ba yan? O shorted yan malamang dahil bumigay yung kanyang yung kanyang linya. Ayan, sunog, spotted siya. Naputol na yung linya niya. Okay? At bago tayo magpatuloy, babalikan ko kayo mga katambay. Cut muna tayo at gagawa tayo ng power supply na pang-assemble dito, pang testing. Mga katambay, nakakuha tayo ng dalawang shorted na MOSFET niya, Ang number niya is 75N68. So, meron tayong datasheet, PDF niya, Ang type niya is N-channel MOSFET. 190 watt, 68 volts. Threshold voltage niya 4 volts at maximum drain current niya, output niya is 80 amperes. Ayun, so wala tayo nito. Masyadong mataas yung amperahe niya, Ayan. Order tayo, mga katambay. Order tayo sa online.
At wala tayong pamalit nito. At antabay tayo. At babalikan ko kayo mga tambay muna, no? Cut tayo uli at hahanap tayo ng pyesa niyan. Or order na lang tayo. Nakuha natin siya dito dalawa, no? Ito yung negative, ito yung positive. Nag-short siya doon sa positive tsaka negative niya, no? Gawa ng dalawang transistor na yan. Ito siya. Papalitan natin. Wala namang problema yung mga regulator IC niya rito sa secondary yan. Ito yung primary niya. Pagpasok pa lang ng positive, nag-short na siya rito. So, dalawa nakuha natin. Ang number niya is 75N68, ano? 70 volts, 68 volts, 80 amperes. Ayan. Order tayo, mga tambay. Wala tayong kwan nito, pamalit. So, cut muna tayo, mga tambay. So, guys, ayun, welcome back. At 4 days, ano? Ayun, pang-apat na araw ngayon, dumating ang ating order. Ayan. Bali, 4 na piraso ito. Test muna natin itong dalawa, no? Natin kung mag-o-okay siya, kung mag-output yung kanyang 5 volts. Ayan. Kabit na natin para mag-test tayo. Gumawa muna ako ng temporary power supply niya. Supply lang natin siya ng 30 muna, 30 volts. Ayan, test tayo muna. Tingnan natin kung mag-output yung kanyang secondary. Kasi walang supply yung kanyang panel, ano, yung sa may display niya, controller. Dahil dito pa lang sa entrada ng baterya, shorted na. Palitan natin muna tong shorted na ito. So guys, may napansin tayo, no? Yung ating nabili, magkaiba nung katawan, ano? Ayan, no? Meron siyang insulator dito. So maglalagay tayo, huwag nating kalimutan na maglagay ng kanyang insulator. Ayan, tulad niyan, no? Maglalagay tayo ng insulator. Kasi yung katawan nito, hindi pwedeng nakadikit dun sa chassis, sa heatsink. Maglalagay tayo para hindi mag-short. Ayan. Ayan. Ito, nakuha ko lang dun sa mga old model na amplifier, ano. Yung mga bakal ang transistor, ayan, meron yun. Hindi rin kasi pwedeng nakadikit yon sa katawan, ano, sa chassis ground. Magpuputok, mag-short. Ayan, doon ko nakuha to. So, maglalagay tayo. Kindly observe, ano, magmatsyag-matsyag tayo kung dun sa mga, halimbawa, yung mga magpapalit tayo ng pyesa. Titingnan natin mabuti yung kanyang katawan, ano. At merong mga transistor na ganyan, hindi pwedeng nakadikit yung kailang katawan sa chassis. Kasi yung katawan na yun ay positive. Ayan.
para hindi siya sumayad. Okay. Test natin. Natin kung nakasayad pa siya. Okay. Very good. Okay. Isa naman. Kabit lang natin siyang ganyan. Ayan, meron namang daan yan eh. Papasok naman yan. Ay, okay. Ayan na. Meron na siyang insulator, ano. Yung tornilyo, hindi nasasabit dito sa katawan nitong transistor. Kasi positive kasi ang katawan yan. Ayan. Kabit natin. Ganun kasi nabibili. Ayan, kasi yung tinanggal natin, may insulator siya dito. Ayan, no. Yung nabili natin, wala. Kaya maglalagay tayo na insulator niya. Ayan, yung plastic. Ayan, okay. Ulit natin. So, check ulit natin kung merong short. Chassis to, ayan, okay na. Okay, good. So, inang tayo at magte-test tayo. Inang muna natin ang kanyang mga paa. So, mga katambay, ano, ayun, okay naman na siya, wala na siyang short. Mag-reading tayo kung may mga output na ito, no. Ayan, nakakabit na siya, ayan na siya. Oh, kita, ayan na. Ito na yung dalawa, no. Ay, pinalitan natin, no. Test muna tayo. Palit tayo ng tester para makita natin yung voltahe niya, no? Yung actual. Ng pin, black and red. So, wala tayo available na alligator na black and red, ano? Gagamit tayo ng green and white. Ayan. Ang negative niya is white.
30. Ayan, 30 lang muna. Positive green. Negative white. So, meron tayong green and white. Green positive. Meron tayong 30 volts, ano? I-clip natin siya rito. Ay, mga katambay, ano? Kaya pala walang tayong ma-reading, ano? Hindi siya nag-oscillate. Meron siya kasi yung tinatawag na BCC, ano? Ilapit na natin ng makita. Ayan. Meron siyang tinatawag na BCC, ano? Ayan. Ito kasi yung galing sa switch niya, ano? Doon sa susian. Kailangan may supply na 12 volts to, kaya naglagay ulit tayo ng isa pang blue. Pinasok natin sa orange. Ayan. Kailangan supplyan natin yung orange. Ayan. Ayan yung kanyang orange. Ayan yung orange niya. Supplyan din natin ng 12 volts kasi ayan yung galing sa susi. So meron na siyang 5 volts ngayon. Ibig sabihin gumagana na yung ating power supply. Okay. Meron na tayong 4.8 volts. Ibig sabihin magdi-display na yan. Wala kasi dito yung unit, ano, dadalhin pa natin doon. Bahala na yung mekaniko magkabit. Mga katambay, meron tayong 4.8. Ayan ang kanyang 5 volts. Blood na naman. Ayan yung kanyang 5 volts. Okay, meron tayong 4.8. Ayan. Oscar Kilo na. Pwede na natin isara ito para matesting. Nung mekaniko, at siya lang ang bahala magkabit niyan, yung kanyang mechanics. Ayan, okay na. Pwede natin i-assemble. So mga katambay, ano? Meron na tayong buong power controller ng e-bike. Ayan. So ito yung pinalitan. Ganun lang magpalit. Ano? Ayan ang madalas masira. Ano? Ayan. Dalawang MOSFET. Ang numero niya is 75 and 68. Ayan. Dalawa. Ayan madalas masira. Nakalagay yan doon sa entrada ng positive at negative. N-channel MOSFET. 70 volt, 68 amperes. Ito 80 maximum. Ayan. Ganun lang. Ayan. Sana makatulong sa inyo mga katambay. Ano? Ayan. Meron na tayong buo at may gagawin pa akong isa. Ayan. Dalawa yan. Ito pa isa. Ito. Okay na ito. Ayan. At dito puputulin na natin yung ating video. At gagawin ko pa yung isa, ano. Meron tayong buo. May isa pa akong gagawin. Ayun, ganito lang mga tambay. Sana makatulong sa inyo yung ating video sa ito, no. Ayan. E-bike power controller. Ayan. 48 volts. Ayan, at kung nagustuhan nyo ating video, kung hindi ka pa subscribe, please subscribe and don't forget the notification bell para updated ka pa lagi sa ating mga susunod pang video about
Electronics tutorial tips and solutions. Ayun, maraming salamat. Ayun mga katambay, no? At naikabit na natin yung kanyang power controller. At power natin siya. Okay. Meron na siyang standby. Ito pa isa, no? Ite-testing din doon sa isa. Ayan. At Itong kwan niya ay meron pa kasing gagawin isa. Ito pa, oh. Ito muna yung ating unahin. At may gagawin pa yung ating kasama. Ayun mga tambay, paputulin na natin dito yung ating video, no? At ayun, maraming salamat. At kung hindi ka pa subscribe, please subscribe and don't forget the bell para updated ka palagi sa ating susunod na video about electronics tutorial tips and solutions. Ayun mga tambay, kita-kita tayo susunod nating video.